Kape na sa tadrebe. Lami mga pel da. Uy! Welcome! Kuyawan na naman mo eh! Welcome! Masa may naka-welcome na ka ron? Welcome! Anong duha man na? Ito din na tinood? Kaya pagka first yung mong ari, wala ba ko naka-welcome mo? Nakinidar ko. Mana. Gibo, mga pick-up? Ha? Nagusto ko dito eh! Tambay lang? Sorry. Ay, gusto nga akin na! Kunin ko na sa nga sir. Basta mo yung sponsor. Puro kami dati box ba? Huwag rin mo sudling. Strictong kay katong time ma ba? Stricto mo, natural ako. Wala ka nag-usap dahil? Ayo, sir. Malingkod lang ko. Wala, magbigay ng istorya. Ay, lobat hindi ko dahil. Pwede ba ito maka-charge dito, no? Tabunan man nila, no? Pwede ba ka nagkaksiod? Excuse me? Sir? Oh. Pwede ito maka-charge dito, sir? Bisa ka-diot lang, sir? Sir, pwede kayo, sir. Pero sparring ka ta. Ayaw ng spotting, sir. Sakit mo na, sir. Muna din, kung pila matagal niyo mo sa ito pag-sparring, kaya mo po niyo mo time dyan sa pag-charge. So, makuyapan ko lang ko, sir. Why charge? Usik mo sa 20 na. Usik mo yung cellphone. Tutuan yung buong may ganyan ba ko charger? Sir, hindi naman sa mga amino. Wapagaitan mo kuhan? Usay mga amino kayo mo ha? Okay, mina sir. Wala, may kumpul ka. Buong gusto mo meron ko dali, ini may hatag. Sorry. Ilabay ko na mo cellphone na si Muharon. Sorry na ba? Okay lah. Kung may uwi sorry ang tao, okay na din. Kakag-storya termino. Salamat sila. Kung sa may bago na yun doon, sir, nga hot, sir. Kung may mong una sa'y niinit na po. Iparot ko Tolo na tago ko cellphone. Baka bayag ka mo cellphone, so bago na ba yung utang, so. Dagan istorya eh. Ang lami sir, Spanish latte. Mo ni ang lami. Pero para si Morong kay ari lang ka sa kuan gapon sa cappuccino lang ka. Ayun na pag Spanish latte. Ay, buhat ang kakusi! Hindi ba rin kay customer? Ano sige, himo niya. Himo na! Asa mo ka? Magbuhat pa kas kuha mo sa buhaton. Ganang ka, ilapay ko na si Muo. Ang buhata to yung mong ganahan. Nga ikay inom ha? Mo na kasayo mo din. Oh, pwede na kayo. Basta mayari ha? Gano'n mong sakit magka? Sorry. Okay lang sir. Cappuccino? Oh, cappuccino sir ha? Kanang lamig sir, kanang with love sir. Ba't hindi kanang with angry? Sir, gusto ko magbuhat sir with love. Sir, with love pa na ako yung trabaho sir. Mau ba? Paano magdihi lagi? Awa, nanasag ka? Sir, wala yun ko sir. Kanang respetado kayo kung pagkatawag. Mau ba? Mau yun! Mo din natin sitado ng inanang atubaga? Pagbuhat na ako. Ako ako ni. Naman ko self-confidence. Hindi mo na self-confidence sir. Self-control sa kaulo sir. Self-control sir. Pilinga ko na eh. Bagay na tani? Istorya ha? Spilingon mo ito. Order na sa kape dali. Curious ko sir ba? Ano sa tayo na anong panyo sa mga sir? Kaya katong pag-una ko am to. Bandana am to. Pero ano sa may nakakaroon? Ano sa mo? Kaya mo niya kung acid sir. Mo niya magpataas ako 6 apil. Acid ba? Acid ka rin? Tapos siya, kuhan ba? Ay basta mo na. Nagkana, pangutanan mo. Diyan po na yung bakit ron. Basa ko na be. Oh, muna dia. Kuhan mo ko na mo, maluwi ko. Saan ako yung muna, sumugos mo. Si Maloy ka sa ice bucket. O ice bucket Maloy si mo. Ako lagi maglagong nagro lagi. Ako naging ikaw. Ayo, pasigayo. Sige, yo. Wala pa na akong kape. Gaya na eh. Dagam yung istorya san. Yan, okay mga na nabuhat ni. Oh, sorry. Sige, unsa gyud mo? Ako abang ikaw nagpili ato? Cappuccino? Oh,
Butang yan na, init na. Wala na eh. Kaya na pagkaputsyon ng tubig na lang eh. Buang. Aparato kayo ka! Buwang mo niya muli! Salamat ha. Notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.